Ngayong gabi ay pag-uusapan natin yung isyo ng pagbubuwis. Ngayon po, 15 at karamihan sa ating mga gagawa ay araw ng sahod. Madalas po nating mapakinggan sa kanila. Naku, ang taas na naman ng kaltas ng buwis. Kasama natin ngayong gabi si Congressman Magtanggol magigunigundo. Gunigundo ng Valenzuela City. At uh, magandang gabi po, Congressman. Magandang gabi sa iyo, Eli, at sa lahat ng mga nakikinig at manunood sa ating programa, lalong-lalong sa mga kababayan ko sa Valenzuela City. So, tama-tama, Congressman. At uh, tiyempo, ngayon po, uh, karamihan sa mga magagawa ay sweldo ngayon akinse 15. At uh, madalas kong marinig, eh, nakuntaas na naman ng kalta sa akin ng uh, buwis. Lalo na sa mga empleyado, otomatiko kasi na binabawasan yung uh, buwis. Pero dito pinag-uusapan at uh, napabalita na rin na dito po sa Pilipinas ay talaga namang uh, isa po tayo sa mataas na ibinabawas na buwis, lalo na po sa mga magagawa, yung uh, at least nasa 500,000 pesos uh, ang kinikita sa isang taon. At uh, minabuti namin na kayo po ay aming uh, maging panauhin dahil sa meron po kayong panukala na ibaba yung income tax rate at ganyan sa corporate tax. So, pakipaliwanag po ito, Congressman. Uh, ganito yan, Eli. Mm. Naniniwala tayo na ang, uh, ang inflation ay na ang halaga o bigat ng piso. Mm -hmm. Sa tinagal-tagal ng panahon, pataas na pataas sa mga presyo ng mga pangunahing bilihin, sabalit hindi naman nadadagdagan karakaraka ang ating mga sahod na kinikita o inuwi. Mm -hmm. So dahil sa ang inflation ay kumain na ng kumain sa halaga ng piso, dapat lang siguro na baguhin natin ang ating income tax rate sa ating bansa sapagkat uh, hindi na makatwiran na yung isang uh, teacher na maliit lang ang sweldo ay eh, parehas nang ng isang milyonaryo na nagnenegosyo. Pangalawa, niniwala tayo na kapag binaba natin ang income tax rates ng ating bansa, ay tataas ang level ng compliance ng pagbabayad. Sabi nga nila, pag lower, mas mababa ang uh, yung uh, tax rates, mm -hmm. mas mataas naman ang level ng compliance. Ano uh, para lang yung kinikwento ng aking kaibigan, Eli, na doon sa kanilang homeowners association, mm -hmm. dahil mataas yung homeowners association dues niya, sampu lang sa isandaang mga uh, pamilya ang nagbabayad ng homeowners dues. Mm -hmm. Pero nung binaba niya, ba naging baliktad. 90 na ngayon ang na nagbabayad at yung 10 na lang ang hindi nakakabayad ng maayos. Gusto mm -hmm. natin yung burden ng pagpapaganda ng ating bansa, eh, maikalat natin at hindi ilan lamang ang bumabalikat nito. Apo. So maganda ho yan, Congressman. Dahil sa halimbawa, ako, 500,000 pesos tapos 32% ang kalta sa akin. O binabayad kong buwi. Samantalang sa iba, yung mga milyonaryo o bilyonaryo, halimbawa, 15 million ang kinikita. Tapos 32%, parehas kami ng 32%. So, parang hindi patas ang labanan dito po sa atin congressman. Opo, tama mm. po yan, ang, uh, Ka Eli. At uh, gusto natin mangyari dito, eh, yung mga maliliit, yung working class natin, mm. eh, mm. mabigyan naman ng uh, konting uh, ginhawa sa buhay. Opo. Sa kasalukuyan. lahat ng mga minimum wage earners natin, exempted na yan sa pagbabayad ng buwis. Mm -hmm. So, that's around 2 million families. Pagkatapos, ngayon do sa ating Panukala House Bill 4099, mm -hmm. lahat ng uh, tao na ang kita ay 180,000, ang annual income niya that mm -hmm. is around 15,000 pesos a month, wala na babayarang mababayarang income tax. Mm -hmm. So mag-uumpisa tayo ngayon sa beyond 180,000. So malaking ginhawa itong ating ibibigay sa 4 million uh, individual taxpayers. Mm -hmm. Pero, Pero dito, Congressman, at uh, binabanggit niyo yung, yung Panukala kasi may hindi at uh, siyempre na unawa natin lalo na po yung BIR na sila po ang kumokolekta at uh, para magamit no yung pondo para sa pagbibigay ng uh, serbisyo ng gobyerno eh siyempre sila po ang uh, mababawasan ng koleksyon. Pa, paano niyo ho nasabi sa inyo pong panukala na ito hong um, panukalang batas nyo ay magiging dahilan para dumami ang magbabayad ng buwis uh, at uh, mas magiging favorable sa ating gobyerno. Alam niyo mayroon kasi mga pagsusuring ginawa ang mga ekonomista natin, mm. yung Laffer Curve na sinasabi. Sinabi diyan, pag mataas masyado yung buwis mm. na sinisingil mo sa taong bayan, konti ang nasunod. Kasi mm. napakataas nga eh. At uh, yung uh, motivation na mag-evade ng payment ng taxes, napakataas. So kung ibababa mo ngayon yung income tax rates natin, yung risk... Mm -hmm. eh nawawalan ng uh, insentibo na magtago ng pinabayad na buwis. So, 'yung sinasabi nila na mga 40 billion pesos ang uh, mawawala eh hindi 'yan na uh, kapanipaniwala sapagkat ang revenue target natin ay base sa legal framework na umiiral. Okay. Mm -hmm. So, zero-based performance budgeting tayo. Kung bago ang ating tax uh, system, mm -hmm. magbabago yung ating uh, revenue targets. At ang pagkakaintindi ko doon sa BIR statement nila nitong tabakailan lang, mm -hmm. okay lang sa kanila na magbaba ng income tax rates. Basta yung kanilang uh, BIR revenue targets target. ay pabaguhin din. Mababa rin. Oo. Apo. So, okay lang sa kanila yon kung gano'n mm -hmm. ang sistema. Kasi kinakailangan natin paghandaan ng ASEAN integration sa mm -hmm. 2015. na uh, Pakilawanag na kanina sa opening uh, segment ng ating uh, palatuntunan mm -hmm. na napakataas ang ating binabayarang uh, income tax, ma-individual man yan o ma-corporate. So ang punto natin dito ay simple lang. Kung gusto nating mamuhunan dito yung mga dayuhan, mm -hmm. gusto nilang magkaroon dito ng mga uh, manufacturing at uh, agricultural uh, productivity, dito mo, ibaba yung buwis upang sa gayon hindi na sa ibang bansa mamuhunan to. Pag dito na namuhunan, magkakaroon ngayon ng trabaho ang mga Pilipino. Hindi mo na kinakalangang mga ibang bansa bilang OFW. Dito makakahanap ka na mismo ng trabaho.